What is up guys? So ngayon nandito kami sa dam. At yan, gagawin natin ngayon ay isa-sound test yung Nice 125 natin. Kasi ang daming nagre-request na i-sound test daw. Kaya yan, pagbibigyan natin ngayon. So bukas siguro pupunta din kami dito nila Graham Moto, Yesman Motovlog. Yan, para i-montage yung aming mga motor. Kasi dito guys, wala masyadong tao. Yan, kung makikita nyo, padalawa lang kami ni Jiro. Kaya magandang mag-montage dito at i-background tong dam guys. Yan. So simulan natin ang pag-sound test dito guys. Bago natin umpisahan, ang motor natin ay naka 54mm block na. Yan, pinalitan na natin kung napanood nyo yung video natin. So sa mga hindi pa nakapanood guys, maglalagay na lang ako ng link dun sa description box. Yan. At nahiram natin tong 28mm ni Graham Moto. At naka CDI pala na pang Lifan 110. Yan. At syempre itong canister ng Apido power pipe ni Yesman Motovlog. Yan, pinahiram sa atin. Pero ibabalik din natin yan pag natapos siguro tong video. So naka quick throttle na din tayo guys. Yan, naayos ko na. Bali ito mamaya guys, ayusin ko. Kasi yung pahit ng ganito, hindi malinis tignan. Yan, sabi nga ni Graham Moto guys. So umpisa na natin guys na i-sound test yung ating motor. First with silencer muna. Sound test natin guys yung ating motor with silencer muna. So tatanggalin na namin yung silencer guys. Yan. Without silencer naman yung sound test natin. Yan, natanggal na guys. So sound test na natin. Yan guys, without silencer na. So yan guys, na sound test na natin. So hindi ko masyadong binibirit guys kasi naka no limit tayong CDI. Yan, baka sumabog yung engine natin. Kaya yun lang yung sound test natin guys. Sana nagustuhan nyo. At yan, ikot-ikot ko muna kayo sa Nice 125 natin. Yan. Yan, binalik ko na rin pala yung G-Ren na sprocket sa likod. Yan, naka G-Ren na. So mamaya siguro ilalagay ko yung MT8 na swing arm, pero hindi ko na yung bibidyoan guys. Kasi bukas pupunta kami dito nila Graham Moto para mag-montage. Yan, yung motor ni Sir, kay Yesman,
hotdog at itong nice 125 natin guys. Yan. At ibabalik ko na rin yung carb ni Graham mamaya para magamit niya si hotdog guys. Niram lang kasi natin yan, pero antay lang kayo mga boss. Yan, nag-order na ako ng carb natin. So okay na okay itong quick throttle na nabili natin guys. Yan, ang ganda dito guys, kaya dito kami magmamontage bukas. Plus zero bomban mo. So ganun yung tunog niya guys, kasi matagal nang hindi napapalitan yung kanyang fiber. Yan. So mas okay siguro pag na-refiber yan guys, mas malutong yung tunog. So abangan nyo bukas guys. Ay depende pala kung kailan i-upload ni Graham yung montage nito. Kami nila Yesman, yan Graham, sila Sir Sugitan. So tingnan na lang natin bukas guys. Mag-vlog din ako bukas. Pero hindi ko kaagad-agad siguro ma-upload. Edit muna natin. So ikot-ikot muna yung Giro dito guys, yung nice 125. So yun guys, tapos na namin videohan no. Gagawa na lang siguro kami ng thumbnail para yan, uwi na din kami. At ayusin ko yung brake hose at lalagay ko na yung MT8 swing arm ni Raiden. So yan guys, tapos na kami nakapag picture ng pang thumbnail. So bago kami umuwi, shoutout muna kay Kurt Versola. At ilalagay ko yung motor niya dito guys. So yung motor niya ay XRM 110 convert to Honda Nice 110, kasi 110 yung motor niya. Salamat sa mga payo mo about sa street bike. At shoutout na rin kay Boss GM Kid ng Bike Builds PH. Yan. Salamat sa inyo mga idol. Yan. So uwi na kami guys. Salamat sa pagsama dito sa amin. Kahit na wala kayo, pero alam kong nanonood kayo guys. Yan. At salamat din kay Giro at napapayag natin siyang pumunta dito kasi kagigising niya lang. So yan guys, uwi na kami. Update ko na lang kayo.